Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Suran. Taong 1985, Palumpon, Leyte. Ang simoy ng hangin sa Palumpon ay hindi tulad ng sa ibang dako ng Leyte. May halo itong lansa ng tuyong palay at amoy ng sunog na buhok na tanging ang may mga bukas na paningin lamang ang nakakalanghap. Sa dulo ng isang pilapil na tila hinati ng itak ang kadiliman, lumitaw ang isang anino. Hindi ito basta tao. Sa bawat hakbang ni Suran, ramdam ng lupang tinatapakan niya ang bigat ng karunungang dala niya. Hindi ito ang anting-anting na nabibili sa Quiapo na gawa sa tanso. Ang tanga ni Suran ay mga katagang nakaukit sa mismong hininga niya, mga orasyong hindi binibigkas kung hindi dinadamdam. Huminto siya sa tapat ng isang kawayang bakod. Doon, nakita niya ang isang tahimik na baryo na walang katao-tao kahit malakas pa ang sikat ng araw. Walang asong kumakahol dahil ang mga aso rito ay marunong magbalat kayok. Sa unang tingin, alam na niya kung ano ang mga nakatira rito. Karamihan sa mga tao roon, mga taong ang pinaniniwalaan ay ang kaliwang karunungan. Isang karunungan na sumasalansang sa kanyang pinaniniwalaan. Kaya naman bago siya pumasok, umihip siya ng puder sa kanyang katawan. Sinigurado niya na walang butas ang kanyang pananalig para hindi siya malinlang. Pagkatapos, tsaka niya tiningnan ang kasama niyang lalaki na gumabay sa kanya patungo roon. Ang pangalan ng lalaking yon ay Andoy, ang ama ng batang sinapian. Andoy, ito na ba ang baryong sinasabi mo? Oo, Manoy Suran. Nandito na tayo. Tuloy kayo. Pagpasensyahan nyo na kung wala kayong makitang mga tao rito ha. Ganito talaga rito sa baryo namin. Kapag umaga napakatahimik. Pero kapag gabi, parang palagi may selebrasyon. Kalaunan, masasanay rin ho kayo sa estado ng aming lugar. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya sumagot. Pero sa isip-isip niya, wala siyang balak na magtagal doon. At kahit alam niyang hindi pangkaraniwang tao ang kaharap niya, pinili niyang sabayan ang ginagawa nitong panlalaro. Sa una nilang pagkikita, alam na ni Suran na hindi ordinaryong tao si Andoy. Ngunit sa kabila nito, sinabayan niya ang kagustuhan nito na sumama siya. Maging siya man kasi, hindi maipagkakailang ganun talaga ang tipo niya. Ang makipaglokohan sa nilalang na alam niyang mahina sa kanya. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, napadpad sila sa isang malaking bahay. Malawak ang sakop, ngunit halatang patay ang paligid. Sa lugar na yon, wala kang makikitang mga buhay na puno. Nagkalat ang mga tuyong dahon na parabang ilang buwan na itong hindi nalilinisan. Bitak-bitak din ang lupa sa paligid. Animoy sa lugar na yon ay hindi umuulan. Pumasok si Suran sa loob ng bahay nang walang pag-aalinlangan. Hindi siya naglabas ng krus o bawang. Sa halip, kinuha niya ang isang maliit na puting bato mula sa kanyang bulsa at inilagay ito sa kanyang palad. Habang papalapit sa silid kung saan naroon ang bata, ang hangin sa loob ng bahay ay nagsimulang maging malapot, tila lumalakad siya sa ilalim ng dagat. Nadatnan niya ang bata sa papag, kung saan naroon ang ina nitong panayang paghaplos sa noo nito ng basang bimpo. Payat na ito. Ang mga mata ay naniningkit at nangingitim ang paligid. Nang makita ng bata si Suran, hindi ito sumigaw. Ngumiti ito. Isang ngiting abot hanggang tenga, ngunit kapansin-pansin ang abnormal na dami ng ngipin nito. Pagpang-abot ng kanilang tingin, masayang nagwika sa kanya ang bata ng, "Sino ka? Hindi ka taga rito ah. Anong pakay mo, antingero?
Naparito ka ba para supilin ako? Nang marinig ito ni Soran, hindi siya nagpakita ng anumang pagkagulat. Sa halip, kampante siyang sumagot dito na parabang isa lang itong pangkaraniwang bata. Ako si Soran, isang manggagamot na nagmagandang loob sa tatay mo. Ang aral na dala ko ay hindi para pumatay. Ngunit kung pipilitin mo ko, tatapyasin ko ang kaluluwa mo sa harap ng musmus na batang ito. Pagkasambit niya ng mga kataga, sa halip na masindak ang espiritu sa loob ng bata, tumawa lang ito na parabang nakakainsulto. Maya-maya pa, huminga siya ng malalim. Kasabay nito, ang puting bato sa kamay niya ay nagsimulang uminit hanggang sa magliwanag ito ng kulay pula. Hindi itong karaniwang labanan ng dasal at sumpa. Ito ay ang pagtotoos ng dalawang mundo sa gitna ng isang baryong ang batas ay nakasulat sa dugo. Habang nagliliwanag ang kanyang bato, dito na nagsimulang maging madaldal ang espiritong napapaloob sa katawan ng bata. Aral mo? Walang aral ang makakaputol sa nakatali na, Soran. Nasa bigkis ko na ang batang ito. Isang matapat na alipin na kailan may hindi mo po pwedeng salansangin. Ang nakatali ay pwedeng kalagan, lalo na kung ang tali ay nagkamali ng buhol. Bagaman konting salita lang ang kanyang binitawan, nagdulot ito ng matinding palaisipan para sa espiritong nakarinig. Maya-maya pa, kalmado siyang sumulyap sa likuran niya, kay Andoy, na nooy nakaluhod sa pintuan, nanginginig at nakatakip ang mga palad sa mukha. Ang kanyang panginginig ay hindi lang sa takot para sa anak nito. Ito ay panginginig ng pagkakasala. Muling hinarap ni Soran ang bata, kasabay ng mahinahon nitong pagsasalita. Hindi ito sapi ng ordinaryong espiritu na napadaan lang. Ito ay singil, at ang nagbayad ay ang bata, pero ang utang ay sa ama. Nang marinig naman ito ng bata, bigla itong bumanghalit ng tawa, isang halakhak na bumasag sa katahimikan ng tahanan. Ang kanyang tiyan ay tila gumalaw, mula sa loob, umuumbok at lumulubog-lubog. Malakas ka, antingero. Nakikita mo ang ugat. Pero ang tanong, paano mo mapapalaya ang batang ito? Nakakalimutan mo na ba? Ilang buwan ko na siyang alipin. Pagkasambit nito ng mga kataga, inilapit niya ang kanyang kamay kung saan naroon ang puting bato, ngunit hindi niya ito dinikit. Dahan-dahan siyang tumingin sa ama ng bata, kasabay ng pagwika niya rito ng, Ano ang kasunduan, Andoy? Anong klaseng kapangyarihan o swerte ang hiningi mo sa nilalang ng kaliwa, kapalit ng inosenteng dugo ng anak mo? Dahil sa kanyang sinabi, biglang bumagsak sa sahig si Andoy. Humagulgol habang pilit na nagpapakatatag. Hindi ko alam na ganito ang mangyayari. Nung nakaraang taon, ang palayan ko tuyot na tuyot. Mamamatay kami sa gutom. May lumapit sa akin sa ilog. Isang matandang babae na may pulang mga mata. Ang sabi niya, bibigyan niya ako ng magagandang ani kapalit ng pinakamahalagang bulaklak sa bahay ko. Akala kong talim kong orkidya ang ibig niyang sabihin. Hindi ko alam na yung anak ko pala. Alam mo, sa kaibuturan ng puso mo, alam mong hindi bulaklak ang hinihingi nila. Ngunit pinili mong magbulag-bulagan dahil sa kasakiman at takot sa hirap. Matapos niya itong sambitin, ang nilalang sa loob ng bata ay muling nagsalita na ang boses ay dominante na ngayon. Siya ang kusang nagbukas ng pinto. Ang dugo ng bata ang naging selyo.
hindi mo to mapuputol, Suran. Ang aral mo'y para sa katarungan. At ang katarungang hinihingi namin ay ang bayad sa kasunduan. Nagbago ang anyo ng bata. Ang kanyang balat ay nagsimulang maging kulay abo. Tumitigas na parang balat ng buwaya at ang mga kuko sa kamay at paa ay humahaba at tumatalas. Ang puting bato sa kamay ay nagsimulang magbaga, tila nakikipagbuno sa itim na enerhiyang bumabalot sa bata. Katarungan? Ang katarungan ninyo ay batay sa pandaraya at pagsasamantala sa kahinaan ng tao. Ngunit ang aral na dala ko ay higit pa sa katarungan. Ito ay pagbabayad sa may sala. Itinapat ni Suran ang pumipintig na puting bato sa noo ng bata. Ngunit hindi siya nanalangin para palayasin ang espiritu. Sa halip, nagsimula siyang magbigkas ng mga salitang hindi galing sa anumang kilalang wika. Tunog na tila nagmumula sa kalawakan. Sa liwanag na hindi nakikita, sa tunog na hindi naririnig, ang utang ay inililipat. Ang selyo ay binabali. Isang nakakabinging ugong ang pumuno sa paligid. Ang bata ay nagsimulang mamilipit sa sakit, habang mula sa kanyang bibig ay may lumalabas na maitim na usok na tila may anyo ng mga nakangangang muka. Ang usok ay hindi lumipad papalabas ng bintana. Sa halip, tila hinihigop ito patungo sa likuran ni Suran, patungo kay Andoy. Dala ng pagkagulat ng ama ng bata, hindi nito maiwasang magtanong sa kanya kahit alam nito ang mga nangyayari sa pagitan nila. Anong ginagawa mo, Manoy Suran? Habang nagtatanong, nararamdaman na nito ang matinding kirot sa kanyang dibdib. Tila may libu-libong karayom na tumutusok. Hindi ko maputol ang utang, Andoy. Ngunit maaari kong ilipat ang singil sa tunay na may utang. Ang sumpa ay hindi mawawala. Ngunit ibabalik ko ito sa pinanggalingan nito. At yun ay walang iba, kundi sa'yo. Ang itim na usok ay tuluyang lumabas sa katawan ng bata at bumalot kay Andoy. Ang bata ay huminto sa paggalaw at bumagsak sa papag, mahimbing na natutulog, at ang anyo ay bumalik na sa normal. Habang si Andoy ay nakahandusay sa sahig, humihingal, ang kanyang balat ay nagsimulang magkaroon ng itim na marka, katulad ng mga marka sa balat ng bata kanina. Ang anak mo ay malaya na. Ngunit ikaw, Andoy, ang natitirang bahagi ng buhay mo ay gugugulin mo sa pagbayad ng utang mo sa kanila. Ang swerte na tinamasa mo ay may katumbas na hirap na ngayon mo mararanasan. Ito ang aral na dala ko sa iyo, at ang bawat desisyon ay may kapalit, at ang tunay na lakas ay nasa pagtanggap ng responsibilidad, hindi sa pagtapos dito. Pagkatapos nito, lumabas siya mula sa mistulang pugo ng bahay ni Andoy. Ang seryoso at malalim na paghinga niya ng hangin sa labas ay hindi nagdala ng ginhawa, kundi ng masidhing babala. Tumingin siya sa langit. Wala na ang araw. Ang orasyon at ang paglilipat ng sumpa ay tila kumuha ng mahabang oras o sadyang binaluktot ng mga nilalang sa baryong yon ang takbo ng panahon. Ang gabi ay nakadipang siksik, isang uri ng kadiliman na tila may sariling bigat at humihila sa liwanag pababa. Walang bituin, at ang buwan ay natatakpan ng makapal na ulap na tila namumuong galit. Ngunit ang dilimang hindi umagaw sa atensyon ni Suran, kundi ang katahimikan. Isang katahimikang sumisigaw. Sa tapat ng bahay ni Andoy, sa gitna ng makitid na pilapil at sa ilalim ng mga puno ng nyog, nagkakatipon sila. Noong una,
Tila mga tuod lamang sila o itim na anino. Ngunit nang imulat niya ang kanyang ikatlong mata, nakita niya ang tunay na anyo ng mga naghihintay. Wala silang formal na hanay. Nakatayo ang iba, ang ilan ay nakaluhod sa lupa, habang ang iba ay nakalambitin ng patiwarik sa mga sanga ng puno. Ang mga mata ay nagniningning na parang baga sa dilim. Hindi sila kumikibo, walang nagbubulong-bulungan. Ang tanging tunog ay ang kaluskos ng kanilang mahabang kuko sa tuyong dahon at ang paputol-putol na mabilis na paghinga na tila galing sa mga hayop. Ito ang lipi ng mga aswang na nakatira sa baryo, ang mga tunay na may-ari ng gabi sa baryong yon. Naroroon ang mga tiyanak na may anyong matandang hukot na may malalaking ulo, mga manananggal na bagamat buo ang katawan ay nakikitang bumubuka ang hati sa kanilang mga bewang, at ang mga aswang na may iba't ibang anyo ng hayop, mga asong may pulang mata, mga baboy ramo na may matatalas na pangil. Nakaramdam siya ng matinding kakaiba sa hangin. Hindi ito takot. Ito ang pamilyar na bigat ng tangan niyang aral na nag-aabang na gamitin. Ang pagkakatipon ay hindi isang tambang, kundi paghahatid-hatid. Isang marahas na seremonya ng pagkilala sa isang dayuhang nang himasok sa kanilang teritoryo. Maya-maya pa, isang matandang babae ang humakbang pasulong mula sa gitna ng mga kumpol. Ang kanyang balat ay tila tuyong balat ng puno at ang kanyang buhok ay parang mga ugat na nakasabit sa kanyang muka. Siya ang pinuno, ang may-ari ng kapangyarihang nanalasa sa anak ni Andoy. Matapos niya itong makita, isang boses ang sumabay sa hangin na tila dumaan sa kanyang bungo. Suran, binaliktad mo ang kasunduan. Ang bayad ay dapat sa bata, hindi sa ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, kaagad niya itong tiningnan. Dire-diretso ang kanyang tingin at wala kang maaaninag na bakas ng takot sa mukha. Ang kanyang kanang kamay ay dumaan sa kanyang dibdib. Hinawakan ng isang maliit na medalyon ng santong hubo na nakatago sa ilalim ng kanyang damit. Hindi para ilabas, kundi para kumuha ng lakas mula sa mga katagang nakasulat doon. Ang utang ay binabayaran ng nangutang, hindi ng inosente. Yan ang batas ng kalikasan na mas matanda pa sa inyong mga sumpa. Ang matandang babae ay ngumiti. Ipinapakita ang mga ngipin na tila mga itim na pako. Ang batas ng kalikasan. Dito sa Palumpon, kami ang kalikasan, antingero. At ang ginawa mo ay isang kalapastanganan. Kasabay ng kanyang mga salita, ang mga nilalang sa paligid ay nagsimulang gumalaw. Ang mga manananggal ay mabilis na ibinuka ang kanilang mga pakpak na tila balat ng paniki. Ang mga aswang ay naglabas ng kanilang mahahabang mga kuko at ang hangin ay napuno ng tunog ng pag-ungol at pag-atungal. Pagsilay niya rito, kagad niyang kinuha ang mga abo sa puting bato na hawak niya. Isinabog niya ito sa hangin na para bang pauna niyang depensa. Hindi ito basta abo. Ito ay naging isang manipis na usok na bumuo sa isang protektibong bilog sa paligid niya. Alam ko kung saan ako naroroon. At alam ko rin ang bawat isa sa inyo ay may kinakatakutan. Ang liwanag ng katotohanan na pilit ninyong itinatago sa dilim. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, hindi siya umatake. Sa halip, nagsimula siyang bumigkas ng isang bagong orasyon. Hindi para pumatay, kundi para magpahayag. Ang bawat salita ay may kasamang matinding panginginig sa lupa. Tila ginigising ang mga natutulog na espiritu ng lugar na hindi nahahanay sa panig ng kaliwa.
Dahil sa ginawa niyang yon, ang mga aswang ay biglang napaatras. Ang ilan ay nagtakip ng kanilang mga tenga kasabay ng pag-ungol dulot ng matinding sakit. Ang liwanag na nagmumula sa protektibong bilog ni Suran ay naging mas matindi, tila isang maliit na araw sa gitna ng gabi. Dahil sa kanyang ipinamalas, nakaramdam ng pagkasindak ang mga nilalang. Maging ang matandang babae ay napatanong sa aral na kanyang tangan. Ito ang aral ng pagbubunyag. Ang bawat sumpa, ang bawat kasunduan, ang bawat itim na mahika ay nawawalan ng lakas kapag nalantad ang tunay na liwanag. Hindi ko kayo kailangang patayin. Ang katotohanan ng inyong pag-iral ang mismong wawasak sa inyo kung pipiliin ninyong manatili sa aking harapan. Dahil sa kanyang sinabi, kaagad na nagkaroon ng kaguluhan sa lipi ng mga aswang. Alam ng bawat isa sa kanila na nagsasabi siya ng totoo, kaya hindi nila ito maaaring pasinungalingan. Ang takot ay nagsimulang manaig sa kanilang mga galit. Alam nila na ang antingero sa harap nila ay hindi basta-bastang nakikipaglaban gamit ang pisikal na lakas, kundi gamit ang mga prinsipyong espiritual na mas malalim pa sa kanilang mga sumpa. Unti-unti, ang mga nilalang ay nagsimulang umatras patungo sa kadiliman ng gubat. Ang mga manananggal ay lumipad papaitaas. Ang mga aswang ay nagbagong anyo bago tumakbo palayo. At ang matandang babae, bago tuluyang maglaho sa anino, ay nag-iwan ng isang huling sulyap ng galit at pangamba kay Suran. Pagkatapos ng mga nangyari, naiwan siya na mag-isa sa gilid ng pilapil. Ang gabi ay nanatili, ngunit ang bigat nito ay nabawasan. Alam niya na hindi ito ang huling pagkakataon na makakaharap niya ang mga nilalang ng palumpon. Ang kanyang pagdating ay nagdulot ng gulo sa kanilang kaayusan at ang digmaan sa pagitan ng liwanag at dilim ay nagsisimula pa lamang. Ngunit sa gabing ito, ang aral niya ang nanaig. Kalaunan, minabuti na niyang umalis ng baryo. Inabot siya ng ilang oras kakalakad bago siya makatapak sa sementadong kalsada ng bayan. Mula roon, nakahinga siya ng maluwag at nabawasan ng bigat ang kanyang mga balikat. Ang bayan ay tulog pa. Ang mga poste ng ilaw ay nagbibigay ng madilaw at aandap-andap na liwanag na malayong malayo sa malapot na kadiliman ng baryong kanyang pinanggalingan. Tumuloy siya sa isang maliit na bahay, malapit sa daungan. Doon sa isang silid na amoy niya ang alikabok at lumang kahoy. Ibinaba niya ang mga dala niyang gamit at nagpahinga. Ngunit bago pa man maipikit ang kanyang mga mata, nakaramdam siya ng pag-uga. Hindi ito lindol, ito ay babala. Pagkadagakay biglang namatay ang ilaw. Kaagad na binalot ng kadiliman ang buong lugar at sa labas ng kanyang bintana, narinig niya ang mabibilis na yapak at kaluskos sa bubungan. Hindi ito tunog ng pusa, kundi tunog ito ng mga aswang na humuhukay sa yero ng bahay. Ang mga nilalang na kanyang nakasagupa ay hindi kaagad na sumuko. Sa halip sinundan siya nito para mapagbayad sa mga kasalanan na kanyang nagawa. Dahil dito, kung kaya't kaagad siyang lumabas ng kalsada. Ayaw niyang madamay ang mga inosenteng natutulog. Hindi kalayuan sa bahay tuluyan, may nakita siyang isang bakanteng lote na may distansya sa mga kabahayan. At mula roon, payapa niyang hinintay ang mga nilalang. Maya-maya pa, sa gitna ng kadiliman, lumabas ang matandang babae at ang lipi nito. Akala mo ba matatapos ito sa pag-alis mo, Suran? Pinakialaman mo ang aming singil. Ngayon, ikaw naman ang magbabayad. Nang marinig niya ito, hindi siya kagad sumagot. Sa halip, dahan-dahan niyang kinalag ang sinturon na nakapulupot sa kanyang bewang. Hindi ito basta balat,
Ito ay isang anting-anting na gawa sa ngipin ng kidlat at pinatuyong balat ng mahiwagang usa. Sa bawat pagkalag niya, ang paligid ay nagsimulang uminit. Ang huling aral na ituturo ko sa inyo ay ang aral ng katapusan. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, sumugod ang mga aswang. Ang mga tiyanak ay mabilis na gumapang sa lupa habang ang mga manananggal ay humampas mula sa itaas. Ngunit hindi siya nagpatinag at sa isang mabilis na galaw, iwinasiwas niya ang kanyang sinturon sa hangin. Sa bawat hagupit, isang guhit ng asul ng kuryente ang lumalabas. Tila hinahati ang mismong hangin. At ang sinumang aswang na matamaan ng asul na liwanag ay hindi lang nasasaktan. Sila ay naglalaho, nagiging abo na parang papel na itinapon sa apoy. Di pa siya nakontento. Gamit ang puting bato, nagpakawala siya ng isang malakas na pagsabog. Hindi ito liwanag na nakakasilaw, kundi liwanag na bumubura. Ang bakanteng lote, ang mga puno, at ang mga aswang ay nabalot sa kakinangan. Sa loob ng liwanag na yon, nakita ng mga aswang ang lahat ng kanilang kasalanan, ang lahat ng dugong kanilang inutang, at ang lahat ng buhay na kanilang kinuha. Ang bigat ng kanilang sariling kadiliman ang mismong tumunaw sa kanila. Nang mamatay ang liwanag, ang bakanteng lote ay tahimik ng muli. Wala na ang mga aswang, wala na ang matandang babae. Ang tanging naiwan ay ang amoy ng asupre at malamig na hangin ng madaling araw. Dahan-dahang napaluhod si Suran, pagod na pagod. Ang kanyang tanga na aral ay nag-iwan ng marka sa kanyang mga palad. Mga paso na hugis, krus at kidlat. Pagkatapos niya itong makita, kagad siyang tumayo at nagsimulang maglakad patungo sa daungan kung saan siya nanunuluyan. Ang araw ay nagsimula ng sumilip sa silangan. Ligtas na ang lugar, ngunit alam niya na ang kanyang landas bilang isang antingero ay hindi pa tapos. Lumipas ang mga buwan. Ang palumpon ay tila bumalik sa dati nitong antok na daloy. Ngunit may mga peklat na hindi na mabubura ng panahon. Sa dulo ng baryo, ang bahay ni Andoy ay nananatiling nakatayo, subalit pinangingilagan na ito ng mga tao. Hindi dahil sa takot sa aswang, kundi dahil sa bigat ng hanging nakapalibot dito. Ang anak ni Andoy ay ganap ng gumaling. Ang bata ay muling nakapaglaro sa ilalim ng araw at muling nakakatawa, at ang kanyang mga mata ay wala na ang itim na sapot ng kaliwa. Ngunit sa tuwing lalapit siya sa kanyang ama, may isang kakaibang lungkot na bumabalot sa kanyang muka. Isang kutob na ang taong nasa harap niya ay hindi na ang dating haligi ng tahanan. Si Andoy ay naging isang buhay na babala. Ang kanyang balat ay hindi na bumalik sa dati. Ang mga itim na marka na tila uling na iginuhit sa kanyang mga braso at dibdib ay lalong tumingkad. Sa bawat gabi, hindi siya dinadalaw ng antok. Nararamdaman niya ang bawat sentimo ng utang na kanyang ginawa. Kapalit ng buhay ng kanyang anak, ang kanyang sariling lakas ay unti-unting hinihigop ng mga anino. Ang kanyang mga sakahan na dati lunti ang luntian, dahil sa madilim na kasunduan ay natuyo at tila naging abo na kahit anong dilig na gawin niya, hindi na nagbabago. Marami nang sinubukang pamamaraan si Andoy para mabasag ang sumpang ito. Ngunit wala siyang nakilalang albularyo na halos kalapit sa kakayahan ni Suran. At para makapamuhay ng normal sa nalalabi niyang buhay, nagpasya siyang hanapin ito. Maraming bayan silang nilakbay bago niya narating ang tahanan ng taong hinahanap niya. Hindi biro ang sitwasyon na kinakaharap niya para lamang makarating sa ganoong punto. Ilang taon ang kanyang ginugol pinuno para sa pagkakataong yon. Nang magkaharap na sila,
Nakita ni Suran ang kakaibang anyo niya. Nakakapanlumo, ngunit kailangan nitong magpakatatag. Batid niya na may mga pagsisisi ang taong yon, pero hindi ito sapat. May puwang pa naman ang pagpapatawad, ngunit kailangan niya itong paghirapan. Kaya naman sa pananatili nito, binigyan niya ito ng matinding pagsubok. 5 taon itong nanirahan sa kanyang pamamahay na kung saan sa loob ng mga panahong yon, naging katuwang niya ito sa pang-araw-araw. Tinuruan niya itong magdasal, magbagong buhay, at tumingin ng mabuti sa kapwa, gaano man kasama ang nagawa nito sa kanya. Paunti-unti, ang buhay ni Andoy ay nagbago. Kung dati isang kampo ng kadiliman, ngayon ay para na siyang sugo ng liwanag. Pinatunayan niya kay Suran na palaging puwang ang pagbabago, gayon din ang pagpapatawad. Kaya naman ang mapagtanto niya na nasa mabuting kalooban na ang taong yon, hindi niya pinagkait ang kalayaan na inaasam nito sa kanya. Alam kong darating ang yugtong ito. Pinaghandaan ko ito, kaibigan. Pinutunayan mo sa akin ang pagpupursige at mabubuting aral na nakuha mo mula sa iyong karanasan. Pinahanga mo ko, at dahil dyan, bibigyan kita ng pagkakataon. Ang mga katagang yan ang nagbigay ng bagong pag-asa kay Andoy. At dahil dito, mas lalo pa siyang humanga sa antingero. Nakita niya ang diretsong desisyon nito at paninindigan sa bawat salita na kanyang binibitawan. Kalaunan, pagkatapos ng kanilang pag-uusap, isang mahabang ritual ang naganap. Nagtagal ito ng 7 araw at 7 gabi at nangailangan ng matinding sakripisyo. Sakripisyo na naging madali lang naman para kay Andoy. Wala itong bigat kumpara sa 5 taon na pagtitiis niya. Kalaunan, dahil sa mahika at aral na taglay ni Suran, tuluyan nang nawala ang mga marka. Ang kanyang katawan ay sumigla. Animoy ito ang kauna-unahang beses na nawala siya sa bigat ng pagkakaangkla. Nang mapalaya na siya, abot langit ang kanyang naging pasasalamat. Bilang pagpapakita ng utang na loob, pinagsilbihan niya pa ito sa loob ng ilang buwan, bago ito tuluyang umalis sa lugar na yon. Tunay ngang hindi marunong manatili sa iisang lugar si Suran. Isa siyang ganap na manlalakbay, at ang manlalakbay ay walang kinikilalang sariling lupa at tahanan. Sa pag-alis nito, kailan may hindi na ito bumalik sa lugar nila. Ngunit ang memorya niya tungkol sa taong yon ay nanatiling sariwa. At gaano man kahaba ang paglipas ng panahon, hindi niya ito makakalimutan. Patuloy pa rin nagbabakasakali si Andoy na balang araw ay muli sila nitong magkikita. At sa puntong mangyari ito, muli siyang magpapasalamat. Pagbalik niya sa lugar nila, ipinagpatuloy niya ang nasimulan niyang hanap buhay. Ang kanyang lupa ay muling naging masagana at ang kanyang pamilya ay muling napuno ng kasiyahan. Naging masigla ang lugar nila at muling nanumbalik ang tiwala ng mga taong minsang tumalikod sa kanya. Nang mangyari ito, lahat yon ay iningatan niya. Hindi na siya nagpapadalos-dalos sa pagpapasya dahil alam niya na wala itong mabuting kahihinatnan sa kanilang pamilya. Kalaunan, mas lalo pa siyang nilapitan ng grasya. Dahil sa swerteng yon, kung kaya't napagtapos niya ang kanyang mga anak. At ang anak niyang dating walang pag-asa, ngayon ay nagkaroon na rin ng masayang pamilya. Lahat ito ay labis-labis niyang ipinagpasalamat sa manlalakbay na antingero na kilala bilang si Suran, ang pinaka-nagliliwanag na antingero sa buong Palumpon, Leyte.